Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Angkol, super duper kaloyal and charming Dagol. Duper. And Tita, Tanya, super hot, super yummy, super fresh muse ng Core City Strikers Feelbad.com. Super duper ka-loyal to Chinita. Ginantihan ko siya dahil sa ginawa niya sa akin. Hello po, ako po si ODETTE ng PASIG. Certified babaero po ang boyfriend kong si Christian. Ay, buti nilang Kanor ang pangalan ko. Ewan ko ba kung bakit mahal na mahal ko siya. Hindi naman po siya kagwapuhan eh. Pero malakas ang sex appeal. Mabango. Galing pumorma. Nakaka-fall talaga. Sa 3 taon namin ay ilang beses ko na po siyang nahuling may ibang kachat na babae. Lahat ng yun, dine-deny niya. Parang pamilyar. Sinabi niyang nagbago na siya dahil sa akin. Pinanghahawakan ko po yun pero naulit na naman. Isang beses pinuntahan ko siya sa kanyang apartment para labhan ang mga damit niya. At dito na nga po nagsimula ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Teka nga. Ay. Teka nga, andito na ako sa apartment. Apartment ni Christian. Isa-surprise ko siya, lilinisin ko yung unit niya. Tapos lalaban ko yung mga damit. Naku, napakaburara pa naman nun yung mga basura, hindi inaayos. Para ma-surprise siya. Naku, matutuwa yun talaga sa akin. Sasabihin niya sa akin, wife material talaga. Ito na, bubuksan ko na. Christian! Sino yung babaeng yan? Teka lang. Christian! Let me explain! Magpaliwanag ka! Dalian mo! Sandali. Babe, sino siya? Teka lang. Umalis ka na. O sige. Alis na ako Napakawalang yamo. Walang yamo. Meron akong business proposal sa kanya. Business proposal? Nakatibak yung babae? Ang kapal na mukha mo! Kasi nga, sa ano yun? Abo, Natasha, yung mga ganun. Personal collection. Ang galing talaga magpalusot. Ano malusot? Number 1 ka talaga. Ano ba? Manang-mana ka sa pinagmanahan mo. Sino bang pinagmanahan mo, ha? Sa mga nino si King David, ha? Tumigil ka nga? Ha? Sino? Sabi ko si naman Solomon? sa'yo. Sino? Napaka-babaero mo. Etong saya, Christian! Christian pa naman yung pangalan mo. Parang maka-Diyos, pero hindi ka kumikilos na parang Christian. Napaka-demonyo mo. Bagay sa yung pangalan Lucifer. Napaka-babaero mo talaga. Tumigil ka. Teka lang, ano ba? Kaya ako pumunta dito. Ha? Odette. Kaya ako pumunta dito para linisin yung unit mo eh. Lalabang ko sana yung mga damit mo. Alam ko pupunta ka. Aayusin ko Kaya yung bedsheet mo. sabi ko sa kanya, bilisan natin tong business proposal ko ha. Kasi darating yung girlfriend Bakit? ko. Nakabra lang! Kasi nga, di ba, Avo, Natasha, personal collection. Yun nga yung susuot eh. Pinasuot ko nga sa kanya eh. Ano ba?
Sabi ko naman sa'yo, nagbago na ako mula nung naging tayo. Grabe ka sa akin. Christian, wag mo na ako. Tama na yung pambibilog mo sa ulo ko. Hindi ko pinibilog ulo. Ikaw yung dahilan ng matinding migraine ko eh. Hindi nga, ikaw. Kailan ka ba magbabago? Ilang beses mo sinabi magbabago ka na? Ay, nako. Ba yan? Tagal ako nagbago. Oh. Halika dito. Sige na, upo na mo. Halika na. Promise sa Avon lang yun. Oo, nag-propose lang ako ng business. Tapos, Pero ang sexy niya kasi. alam nga naman, kukuha ko ng mataba. Dapat ako na lang kasi yung model mo. Isa ka niya, yun, mga ganyan. Yung sa'yo, iba yung sa'yo eh. Gusto ko mga bench, pen shop. Ay, oo. Galing. Sige, sa'yo promise, yan. mahal Yung manager doon sa bench at pen shop, mga tropa ko yun. Talaga ako yun. Lalakad kita. Ano ka ba? Hindi mo yun Special ka. babae ah. Hindi ko babae yun. Wife material ka sa akin. Ba't ako maghanap na ibang babae? Kasi ako yung nagpunta dito sa apartment para linisin. Yun nga ako na in love sa'yo. Alam mo yun, yung sinusurprise mo ako, naglalaba ka. Bakit di mo Linis sinabi ka. sa akin na may bisita ka? Ano yung surprise business mo sa Madalian akin? kasi, madalian. Alam nga naman, Eh di sana nakapagdala man lang ako merienda ni girl. Oh, nakakaya naman. diyan ako na-in love sa'yo. Napaka-understanding mo. Siyempre, wife material nga ako. Gusto ko yung business mo. Huwag ka mag-alala. Diba? Promise, walang... Next hindi ko time babayan. sabihin mo para magdala ako ng Okay. pagkain. Pero ayoko na maabala ka. Bakit ko bibigyan bakit mo bigyan pagkain ng babaeng yan? Babae ko ba siya? Hindi. Kaya magutom siya dyan. Basta ikaw yung mabubusog. Hindi, gusto ko kasi yung mga business partners natin, maging komportable sila sa'yo. Of course. Kaya sige next time, sabihin mo para madalang ko naman siya. Tsaka, habulin kaya natin, baka pagod siya. Hayaan mo na yun. Sure ka, mahal ah. Okay na yun, mahal. Ang galing daw talaga ng businessman na boyfriend ko. Love na bagay na bagay sa'yo. Pangalan mo Christian. Very Christian ka talaga. Oo naman. Amen. Galit na galit po ako kay Christian, Tita Tanya and Angkol Dagol. Pero nagpanggap na lang ako na naniwala ako. Kasi may maitim po akong balak. Dahil sinaktan niya na naman ako. Oras na para maghagyante. Mars, nahihilo ako. Pwede bang ilapit mo dito si Daniel? Sasandig lang ako sa shoulders niya. Are you okay? Daniel, I'm not okay. Can I Bakit? be your shoulder to cry on? Of course. You Okay. can cry on my shoulder. You know what? Ano ba nangyari? Daniel. Ay nako, nahuli na naman niya yung boyfriend niya na may ibang babae. Nagpanggap pa na business proposal sa kwarto. Ano ba yan? Huwag ka na nga ang tanga. Ano ka ba? Andito si Daniel, mabait, matagal na naligo sa'yo. Guys, kaya lang matatanggap ba ako ni Daniel na broken pa ako ngayon? Come on. Alam mo, hindi kita pipilitin, Odette. Hindi kita pipilitin mahalin ako agad-agad. Just let me help you. Just let me mend your broken heart. Someday, someone's gonna love me the Ako yun. way Dito na I ako. wanted you to need me. Someday, someone's gonna... May concert po dito. Si Nena. Kakainis ka naman. Kumakanta-kanta ka pa dyan. Nandito kami. How do you heal a broken heart and mend Huwag ka mag-alala. Anong kanta mo para sa akin, Daniel? Kung talagang mahal mo ko. Sige nga. Kanta ko sa'yo? Baby, lock the door and turn the Gusto ko lights down low. yan. Tuloy mo lang. Put the music on down slow. Oo, ako may kanta pa para sa'yo. A place to go. I hope you understand. Oh, sweet. May kanta pa ako para sa'yo. Sige, kantahin mo. Bakit ngayon ka lang? Bakit ngayon? Ito isang malaking kalokohan.
Kasi Bakit ngayon pwede naman tayo ka lang dumating sa buhay ko, pilit Pilit binubuksan ang aking puso. Teka lang, hairstyle and lollipops, tumigil kayo sa kaka-concert nyo. Ano ba talagang balak nyo? Ikaw, alam mo naman, wag mo nang balikan yung lalaking yun. Hindi na. Christian na yan, napaka-babaero. Pero guys, secret lang ha. Secret lang na hindi ko nababalikan. Okay. Ay, Daniel, Ano yun? willing ka bang maging alay ko as in kakampi? Gusto Kaya nga ako nandito kong eh. gantihan si Christian. Payag ka ba? Of course. Secret lang natin ha. Gawin mo ko instrumento. Pwede ko bang gamitin yung katawan mo? Use it. I'll use it in a sentence. I'll use it until... Ito to. Wala akong problema para sa'yo. Sure ka ba? Ganyan kita kamahal. Ganun mo Ikaw, ako kamahal? ikaw lang naman yung walang bilib sa akin eh. Ikaw sana ang aking Ikaw sana ang aking aking yakap-yakap. Mars Trixie, anong entry mo sa kanta? Entry? Ano daw? Undertime daw. Undertime. Okay, sige. Ano, sinisindasan ako ng waiter, ganyan daw. Hoy, mamaya na. Bantay ka lang. Ganyan pala, ha? Undertime pala yun, Mars. Excited na naman ako. Pwede na yun. Pero, sige na. Daniel, Ano yun, Trix? pwede mo ba ihatid yung friend ko? O sige, atid Hatid mo kita. naman ako. Okay. You drive a fast car. Anyway. Dandan lang. Masyado ka naman excited. Huwag na natin patagalin kasi kung gagawin naman natin yung bukas, gawin na natin ngayon. Parang alam ko yung adliban na yan. Pero sige, i-apply na natin. Pero teka lang, paano naman yung boyfriend mo? Sabi ko nga sa'yo, gagantihan na natin siya. Hindi ko na siya mahal, agad-agad. Ako na bang Ikaw ipapalit mo sa... Ikaw na ang uupo sa trono at gusto kong umupo ka din. Inidoro yan. Pero sige, I'll sit down, relax and enjoy the movie. You're my king. And you're my queen. Halika dito. She's a killer queen. Sandali. You're the yeah. king and queen of hearts. Tell me Hold me when the music starts. Mas naramdaman ko pa si Daniel kaysa kay Christian. Bakit nga ba ako nagpakatanga sa kanya? Gayong meron naman palang taong magmamahal sa'yo at seryoso. Nagtaka si Christian dahil bigla na lang akong nanlamig sa kanya. Sabi niya mag-date kami, manood ng sine, babawi siya. Pero sabi ko, busy ako, wala akong oras. Pero ang totoo, si Daniel na ang kasama ko at na-enjoy kong lumabas. Hanggang isang araw, habang sa SM kami, Basta kain ka lang ha. Ako bahala. Ganyan kita kamahal. Daniel, may sasabihin ako sa'yo. Ano yun? Alam mo ba, ikaw lang nagparamdam sa akin ng importansyang ganito. Pwede palang maging prinsesa ang isang alipin. Wala yun. Alam mo, siguro timing lang din. Basta ako, naghintay lang naman ako ng right time. Salamat na inantay mo ko. Ang tagal mo na palang iniintay, ba't ngayon ka lang dumating? Ang importante, nakarating pa rin. Di ba? You know what? Even the nights are better with you. I finally found someone who knocks me off my feet. I know. And we are the king and queen of hearts. And who knows? It might be you. You know what? I was born for you. I want you to burn. Burn for me, baby. Like a candle in my night. I miss you like crazy, even more than words can say.
Yeah. You are What? my hiding place. Odette? Oh no. Christian, anong ginagawa mo dito? Sinusundan mo ba kami ni Daniel? Kaya pala. Pwede ba tayong mag-usap? Anong kaya pala? Wala kang pake. At anong pag-usapan natin? Sa harap ni Daniel natin pag-usapan. Well, I'll excuse myself. Pare, ikaw pala pinalit sa akin. I'll excuse myself. We'll just go to the comfort room, Sige, okay? balik ka Daniel ha, huwag ka uwi. Christian, kung manggugulo ka, please, wag dito. Ano magugulo? Let's talk privately. Teka lang. Di ba ako yung boyfriend mo? Sino yun? Sino yung ungas na yun? Boyfriend? Sino yung ungas na yun? Ha? Boyfriend ko. Siya na ang boyfriend ko. Siya ang totoong nagmamahal sa akin. Boyfriend? Wow, big word. Wow. Ano ako? So, Wow. two-time mo kami? Two-timer ka? Kapal na mukha mo. Sino sa atin na two-timer? Akala mo ba nung nahuli kita sa apartment mo, naniwala ko? Paniwalang-paniwala ka naman na naniwala ako na business partner mo yon. Ha? Ilang beses ko bang i-explain sa'yo na business Bilog na yung ulo ko. At salamat naman, nauntog na ako. Inalis ko na kasing helmet ko eh. Eh kasi, may bago ka na, kaya mayabang ka. Oh, come on! Oh, come on ka rin. Come on. Ha? Huh? Kasi may bago ka, kaya ka mayabang? Oo, may bago na ako. Sinabi ko sa'yo, nung naging tayo, matagal ako nagbago. Yung mga kachat ko nun, mga luma na yon, hindi ko naman pinapansin sila nagchat-chat sa... Kasalanan ko ba maging gwapo? Tama na! Wala na akong paniniwalaan di isa sa sinasabi mo dahil napakamanloloko mo, sinungaling ka! Demonyo kang animal ka, tandaan mo to. Ako yung sinungaling? Teka lang ha? Bago ko nag... Watch your word, watch your mouth. Wash? Oh, watch. Ha? I-wash mo na rin, ang baho. Ha? Kasi, yan ba yung kahalikan mo? Amoy imurnal. Come on. Yung Naamoy pinapalit mo sa akin, napakawalang taste mo naman, girl. Oh, come on! Walang taste, pero siya loyal. Mapagmahal, sincere. Ginagawa akong prinsesa, hindi ako sinasaktan. Kaya ko rin Pwede pala to eh! Kaya ko rin Ako naman maging... binasura mo ako! Dahil dyan ayoko na. Listen to me. Leave me alone! No. Kaya ko rin maging loyal. Matagal ako loyal sa'yo. Oh, come on! Pang-tatlong kamon ko na to ha. Hindi ka pa tumigil. Sinasabi ko na sa'yo. Please. Umalis ka na dito. Magpapatawag na akong barangay. Ayusin natin to. Tito Ayusin Kap. na- Tito Kap, may papasundo po ako sa inyo Ayusin dito natin sa to. SM. Please, ayusin natin. No. Shut up. Sige Papunta na. Papunta na yung ambulansya. Susunduin ka na para ilagay ka sa stretcher dahil nahihibang ka na. Nababaliw ka na. Oo, nababaliw ako sa'yo. Kaya balik ka na sa akin, Tingnan mo. please. Kanina lang, sinisisi mo ko. Kanina lang, manipulate mo ko. You are such a freak. Charan! Ako yung kapitan. Kap! Ako Tito Kap! si Kap. Tito Kap! Ako si Busis, ang kapitan. Tito Kap, di ba nag-donate ako ng tarpaulin mo? Pakihuli naman to. Nainis ako sa tarpaulin mo, ha? May kalapati. Lang Huwag yun. mo na ulitin Sign yan. of peace and orderliness Ay, yun. ganun ba yun? Opo. Tara na iyo. Tito Kap. Teka, bitawan niyo po ako. Tito Kap, dampatin niyo yan! Huwag ka manggulos pamangkin ko. Kung ayaw mo maghalo ang tarpaulin at ang lupa. Ako ang super tanod dito! Ha? Uy, Huli. hindi ko naman to sinama. Sumabit pala to sa Ako ambulansya. ang #1 tanod dito! Teka. And I will Teka! prevail! Teka lang. Ano ba to, Odette? Ano to? Anong circus to? Tama Please, na. balikan mo na ako. Tama Tanggap na. Tama. Baliw ka, nababaliw ka, Christian. Tito Kap! Tito Kap, huli mo na kasi tagal naman eh! Teka lang. Ano ba? Please, balikan mo na ako. Christian, ayoko na! Ayoko na! Ayoko na! Maawa ka naman sa akin. Tumigil Magbabago ka na na. ako, promise. Totohanan na magbabago ako. Kausapin mo yung tanod. Kausapin mo yung tanod. Nud, magbabago na ako, Nud. Ay, hindi ako maniniwala sa'yo. Ha? Oh, please, Hindi please ako na. maniniwala sa'yo. Kap, huli mo na kasi. Ang tagal mo naman Bitawan kasi. niyo ako! Bitawan niyo ako! Ayoko na, Christian! Ayoko na!